Continue for 9 kilometers. So, good day mga sano. Nandito tayo sa Calax, Cavite Laguna Expressway na bagong gawa lang, kakatapos lang. So, first time nating dumaan dito. So, subukan nating kunan. Kasi marami na tayong mga sano or kababayan na hindi pa nakadaan dito, lalo na sa kapwa kong taga-probinsya. So, ganito siya kaganda mga sano. So right lane lang tayo. So papuntang ano tayo, Tagaytay. So dito yung dinadaanan natin para ma-experience din natin yung kung ano yung Calax. So maganda. So from toll ng ano, papasok ka ng SLEX sa Sukat, ano lang yung babayaran niya? Magkano ngayon? 47. Magkano ngayon? 80 plus. Oh, 80 to ngayon. So may RFID naman tong sasakyan natin. So dire-diretso lang. So may isa na namang toll. Yan. Pasok na tayo ng Calax. Tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa ano, Calax. Ang ganda, napaka convenient. Ano na to, going, diba? Going Silang Cavite. Tingnan natin. Ayun, ito yun. So, may ano, may harang sa gilid. Ganda. So hindi na pahirapan kung papunta kayo ng Batangas o yung Tagaytay. Yan, may Calax na. Ilang kilometro kaya to hanggang matapos tong Calax? So tingnan natin mga sano. Para naman may feature tayo na wala sa Cebu. So parting ano pa rin to, Laguna. Isa to sa mga ano, part ng ano, build ng ating gobyerno. Shout out sa mga taga Laguna. Labas nito Silang na. Laguna Boulevard ang tawag dito. Dito? Laguna Boulevard. So may mga camera dito. Ano, lampas ka sa speed limit mahuhuli ka. Makulimlim.
Ambon. Merry Christmas sa inyong lahat mga sano. Maraming salamat sa mga subscriber at mga konting viewers. So may exit dito yung Nuvali. Ito yung Santa Rosa, Tagaytay Road. Silang proper tayo, diretso tayo. So pag kumanan kayo dyan, yan yung papuntang Nuvali sa Santa Rosa. Yan yung yung bilihan ng outlet store also. Yes. Pumunta din tayo dapat doon. Tingin tayo Crocs. Oo nga. Sige, tahakin muna natin to. Nakakalam ko silang yung labas natin dito. Pwede. Mahaba. Santa Rosa City. City na pala ang Santa Rosa. Oo. Mga subdivision, no? I think Santa Rosa tayo. Ha? In 500 meters, turn right. Santa Rosa, Tagaytay Road tayo. Right side. Okay. Bakit saan kayo kung diretso to? Silang proper. Diretso tayo? Hindi. Dito na tayo. Santa Rosa City. Sige, mag-exit tayo ng Santa Take the Rosa. next right. Look at that. There's something there. So kung Continue diretso for rin yan 1.5 mga kilometers. ano yan, Silang. So malapit na yan sa Tagaytay. Maganda dito. Yun. So tatapusin natin tong video mga sa bandang proper na ng Santa Rosa. Magkano bayad? Something.
Top Europe. Ha? Easy trip? Ano yun? Ano yung easy trip? Parang wala. So iba siya. Hindi siya RFID. Nako Diyos ko. Mahuli tayo nito eh. So kung siguro kung didiretso tayo ng silang, yun RFID siguro yun. Easy trip. Iba pa pala yun. Oo nga, itatanong natin yung easy trip mga ano, kung ano yun. Baka tayo palagi tayong magawi sa mga ganong easy trip. Kalaunan eh, mahuhuli na tayo. So dami ng diversion road dito sa Luzon mga sano. Both ano yan, north and south. So ayun mga sano, dito na lang In siguro. 300 meters, turn right onto Santa Rosa, Tagaytay Road. Yeah, we're leaving Calac. Yeah. We're leaving ano na, Calax. So tatapusin natin yung video pag wala na tayo sa ano, Calax. So kakana na tayo going to Turn right onto Santa Rosa, Tagaytay Santa Road. Rosa. Tagaytay. So if we come back here, we have to go to the cash station. Ano kaya Continue kung- on Santa Rosa, Tagaytay Road for 14 kilometers. So ito na yung Santa Rosa Road. So hanggang dito na lang tayo mga sano sa biyahe nating Calax. So mamaya tingnan natin kung anong feature pa natin sa Tagaytay. So God bless, Merry Christmas and advance Happy New Year. To God be the glory.